naman natin dito is mukhang i-jungle slash funnel nila itong si Karina. Yep. Sa solid one kasi ang hirap nakawan ng jungle ng Karina sa totoo lang at pwede siyang maging aggressive din. Pero as we all say, let's just leave it to the game itself. Okay, we'll have to wait and see because right now, ang nagmumukha dito is 1-3-1 pa rin para sa Blue Fire. And iba ang ano, 2-1-2. Ang sayaw naman ngayon ng EXE. So if first nila itong top lane, pinapa-EXP lang si Gusion. Oo, pag level 2. Gusto lang magpa-level 2 kasi si Fusakin sabi niya, tigil yan. Bottom lane yun naman ang power lane para sa EXECRATION. Strong lane, kumbaga, ng EXECRATION. Actually, strong lane nila parehas. So, 2-1-2 nga yung setup nila dito. Yep. And totally ignored yung jungle. Hindi sila nag-jungle start. Which is a big change as well. At naka-electro flash po si Benny QT. Shoutouts kay Manjin na mukhang masaya. Masaya yan. For Electro sure. flash boy. Oo. Now, tignan natin kung magiging effective to because they did leave the buffs for later. So, hindi siya... mas matagal yung duration ng buff nila kumpara sa Blue Fire. What you get from the strong lanes ay yun nga, potential para sa kills at napakadaming gold dahil sa push. Man, umuulan ng ginto dito para sa EXECRATION. At maganda pa doon dahil patay nila yung Uranus bago mamatay yung cart, yung wagon, yung siege. Ibig sabihin wala masyadong gold si Uranus dito. Oo nga, no? That's what I feel about bully lane. So, gaano ka-importante ngayon na Mr. Rockhart sa tingin mo ang pag-bully sa lanes? Pag-usapan natin yun kasi it's a big deal. Iba yung nasa lane ka lang, iba yung pag na-deny yung XP sa'yo. Halimbawa, sobrang takutin ka nila. Hindi ka makalapit. Gusto mo kunin yung XP pero ang baba ng buhay mo, hindi ka makalapit. So, in essence, kaya mong mawala ng napakalaking gold. Pag namatay yung tanke, tapos wala ka dun. Yeah. Ganun kalaking bagay yung bullying dito. At in fact, 700 gold lamang na EXECRATION dito. Binubuli nila yung bot lane. Ito si Fusakin para may kumontra ng konti. Pambugaw lang. So far, Lims will be able to secure that gold. Uranus ay nahihirapan pero mukhang si Lims naman ay goods na goods. Level 5. Samantala si Chu nandun sa may gitna. Potential carry nga dapat dito ng Blue Fire. Pero eto na. Combo na nga ni Gusion dito. At may ulti pa. Lims wants to go for the turnaround pero hindi siya aabot. Naman yung problem sa isang Karina. Wala silang stun si Fusakin sa baba. Napakagandang combo mula Benny QT. At na-combo na naman. Napaliguan yung Karina dito ni Hate on this execution. Execution. Hindi pala. Ano to? Retribution. Ayan. Retribution naman. And ganang-gana din yung solo Kagura ni Itomax. Diba? Akalain mo yun. Na-sustain niya yung lane niya ng maganda and nakakaiwas din siya sa offensiva na ginagawa ng Blue Fire. So, 4-0 ang lagay ngayon ng EXECRATION plus not to mention, libreng-libre pa yung turtle para sa kanila. So, apparently yung double mage na hapde ay ramdam ngayon ng Blue Fire. Man, daming cores dito na EXECRATION. This is 4 core. Parang ganun yung nakikita natin. Totoo. Yung talagang support lang dito is Chakno. Si Itomax having EXP din sa may mid lane. Almost a core na rin siya. Tapos yung technically jungle nila dito is Hate. At ang ganda nung ginawa kuha lang ng EXP dun sa may top lane para mag-level 2. Tapos nag-jungle na. Yep. Eh syempre, saan mo ba makuha yun? Sa EXP lane. EXP lane, di ba? The thing with Blue Fire is I felt yung kanilang Zask dito ay parang yun yata yung nabully. I mean, Zask is not a good laner. How do you feel about this Zask? Kailan to magte-take off, Mr. Rockhart? Well, actually, supposedly magte-take off siya. Maybe mali lang yung laning nila. Na maybe he could have added the Uranus there. Diba? Magsama dun sa Zask para mas makapag-free hit, mas makapag-cast ng maayos yung Zask. Pero it did not happen. And they were pressured very much. Now, it's going to fall behind. I wonder kung kaya pa mahabol ng Blue Fire yun. Because right now, mas buhog naman si Benny QT kumpara dun sa top lane. So far ngayon, stay lane nga naman. Chu was gonna be eating that combo mula kay Hate. Alam natin the problem with Chango is kaya siyang mobility tool apart from the flicker or anything else. Ito na naman, tatalo na nila ba sa Secret? Chakno? Doing Chakno things? Hindi man siya ganun ka-bully ngayon. Ano pa rin naman yung ginagawa niya na sasakay ko lang ng kalaban. And si Itomax ay habulin si Chakno, kumakasa, hindi nga lang abutan ng kahit sino. Top lane. Samantala, ito naman sa EXECRATION, being aggressive sa top.
Binubuli talaga nila yung dito. Zask, at ito na naman yung combo. Ulti, double ulti combo. Walang nagawa si Lims. It's sobrang lethal niya, especially in the early game, no? Oo. Kasi halos wala kang takas eh. Right. Especially now na they're forcing the cooldowns of those purifies. That's right. It's very difficult for them to deal with. And si Karina, walang flicker. So, he's forced to just endure the combos na ginagawa ng Execration. Napakalaki na naman lamang ngayon ng Execration Rockheart. We can see as well na makakuha nila yung second turtle. The first turret naman sa baba. Have to take note, yung una pong mga turrets ngayon ay mas maganda na yung bounty compared before. Mas mataas nga talaga sila doon sa ibang turrets. Pero ngayon kasi, yung fact na pag napatumba mo yung first turret na maaga, ang laking boost sa gold ninyo. At kaya nyo makipag-duelo sa kalaban. As you can see, Fuzaken, hindi na siya ganun kalaking threat. Even Itomax and the rest of the gang just running away from this back siya. At syempre, yung reason naman dahil doon is yung outer energy shield. Energy shield pala full name niya. Talaga, energy shield. Alright, so sa energy shield na yon, may gold kang nakuha pag hinahampas mo siya. When you do enough damage to it, iba pa yun sa gold na makuha mo pag nabasag pa mismo yung tore. That's so, right. doble-doble halos yung binibigay na gold ng outer turret, especially pag na-pressure mo siya in the early game. Which is, I think, yun yung reason kung bakit sila nag-Zask. Hindi nga lang gumana talaga. Yeah. Kaya na-feel ko talaga na eventually magkakaroon na strong lanes. Strong lanes meaning sila yung kaya mambully ng kalaban at mag-push, tanggalin, ibully yung kalaban para hindi makapag-depensa, para makakuha sila ng free gold. Fuzaken, nag-activate ng Revitalize dito pero parang sayang lang din yata kasi na-bait lang siya ng Execration at may round 2 na nga. Si Hate kumukombo na napatay yung bash sa top lane naman. Combo, sariling combo ni Sagitno and that's gonna be another one. Pangatlo dun sa may baba. Grabe. Man. 3-pronged attack mula sa Execration and it seemed like Bluefire is really lost in this new meta. 6,000 gold. At 7 minutes, Chuck nung ngayon naghahabol na naman. Unstoppable para kay Hate. A lot of members of Bluefire are down. Only Chu is left dito sa mid lane. At ngayon, sobrang laki na nakuha ng map control ng Execration. Not to mention yung gold lead nila. That means na mas mahirap nang mabuhay against Benny Cutie, who is level 10 sa puntong ito. And this is really more than bad. Yung Bluefire dito, we expected them na sila yung mas magpupush, sila yung mas aggressive sa early game. Pero hindi nangyari yun. Tsak mo kumakanana. And Fuzaken, mukhang nakaramdam siya ng konti dito. Habang si Benny Cutie naman. Ayan na, libre na. Electro Flash, di mo natin sword sa batala combo doon sa likod. Uranus down. At nakuha pa nila yung back siya. Wala kaming pakialam sa tanks. Yep. Malalambot kayo lahat sa amin, sabi ng Execration, and 12-0 ang ating score with Gillette Instant Replay. What happened here, Mr. Rockheart? So, it's a free zone. Obviously, ang zoning lang ang ginawa ng Execration doon. Di naman nila kailangan pumatay, pero nakapatay pa rin sila hanggang dulo, allowing Benny Cutie that turtle buff. And the rest of the lanes are also, wala din nakuhang gold yung Bluefire habang nangyayari lahat yun. 8 minutes in. Sa massive lead mula sa Execration, magkakaroon tayo ng technical pause dito. Nevertheless, I think sobrang evident naman na kung sino yung lamang. Hindi na natin kailangang spell out for our guys here. But for Bluefire, ang tanong na lang dito is, mayroon pa bang chance na makabawi ang Karina na carry dito dapat versus Bluefire? Will Zask be a factor even Yun nga, sa late game? Yeah, that's what I'm looking at. How big of an impact will this Zask have in the late game? Now na yung mga miyembro ng Execration kaya nang i-take down yung ultimate niya, yung Nightmare spawn niya. Kahit na naka-ult form siya. So, at this point, yung firepower, tignan nyo yung firepower ni Hate on the Gusion. Na mas lamang pa pala siya kay Benny Cutie. Napansin ko. Huli ko na napansin. Mas mataas pa yung level niya. Plus, isa pa nga itong Yisan Shin. Yeah. Right? It's difficult. It's difficult to find a comeback mechanic here for Bluefire. So Unless many magkamali questions. talaga sila. And yung Karina ni Lims, I think that is going to have to be able to do multiple executes. Yeah. Tapos pag naka-execution diretso, diba, 1, 2, 3, 4, 5, or kahit hanggang 4 lang, siguro they can get towers. Yeah, okay. And the tower gold will be enough to maybe put them back on the map. That's what I'm thinking about para magawa ng Bluefire yung comeback. Pero napaka-unlikely naman nun. Diba? It's difficult. I difficult. Get it. Parang sobrang, ang dami mo sinabi doon na mga conditions na step by step. Sana nagawin, di ba? Pero, I mean, we've seen comebacks before.
I wonder kung ano yung worst na record natin so far sa pagiging 0 ng mga teams. So, I think 14-0 so far. Magandang fun fact yun kung sakali. No? Yung Blue Fire, they have their fair share ng stomp. Na 14-0 na rin nila yung ibang team, which is NXP. Pero nabawian sila ng 0-13. They also suffered the 0-14 loss before. Ngayon, umuulit na naman, how can they come back from execration? Man, it's really scary. Pero so far, ito na lang siguro yung gusto kong talangin sa Rockhart. A different take. Kanina sinabi natin 1-3-1 is still king. Pero ang pinakita dito ng side ng execration is the 2-1-2 naman. 2-1-2, di ba? Parang ibang game yun, no? Pag pinahingan. Pero yeah, how do you rate this 2-1-2 setup? Nagawa lang ba nila to because they're up against Blue Fire? Or mukha bang planado naman talaga itong lineup na to? What do you think? So itong lineup na pinlano ng Blue Fire, ay ng execration rather, is actually kaya niyang mag-bounce back from a very early 1-3-1. Kung kontra niya 1-3-1, kayang-kaya niyang bumalik. Kasi Kagura yung nasa mid eh. Okay. Like, hindi mo yan mahuhuli basta-basta. And it can just keep absorbing yung mga minions. Sige, pasok na pasok yung minions, madami yung AoE damage, kukunin ko lahat yan. And ang magiging, nakita ko lang na weakness nitong 2-1-2 na to is yung invade. The invade is going to be limited to only 3 people talaga, maximum. Okay. Halimbawa, di ba, yung tatlong miyembro ng Blue Fire, i-decide nila na yung tatlong yun, ibato dun sa buff kanina. Sa blue buff ng Kagura. Anong gagawin ng Kagura dun? At nag-a-absorb ng lanes. Nag-a-absorb ng minions yung nasa taas. Ang pinakamagagawa nila dun is magpadala ng isang tao. So, magiging 1v4, 1v3 kung sakali. So, if ever lang na mabago ng konti yung mga hero composition ng Blue Fire, kunwari kung hindi siya Karina, kung hindi siya Zask, punishable sana punishable nga sana. Yeah. Kasi yung mga hero na gamit nila, hindi talaga pang early invade. Yeah, pang that's right. mid-game to late game scaling. Apart from the back siya na meron ng ang Blue Fire dito, wala sila nung parang nang bubuli. I mean, Uranus is a bully, pero dalawa yung katapat niya. Kahit naman ng sinong hero in the early stage will not win a 2v1 sa side lanes. Yep. And the thing with Uranus is, kahit tanky yan na hero, pag level 1 yan, wala naman siyang shield. That's true. Wala pa siya yung super regen. Yeah. Plus, not to mention, na-nerf din si Uranus ngayon. Hindi ganun kalaki, pero substantial na regeneration ang nawala sa kanyang ultimate. That's right. Not only that, I think yung fact na wala siya nung way para mapatay instantly yung siege minion was a little bit of a problem. Kasi yun yung nakikita kong heroes na lumalakas ngayon sa side lanes. Kasi if you think about it, kapag hindi mo kayang i-fast clear yung lane mo or hindi mo kayang i-secure yung siege agad, mahirapan ka sa lane eh. Kaya ang lakas din nung Yuzong, for example, meron siyang burst na pwedeng pantanggal doon. Uranus kasi yung kanyang stacking ay hindi gumagana. Dahan-dahan siya at hindi siya gumagana sa minions mismo. If you think of Esme, yun, pwede siguro. Kasi meron siyang, masakit din talaga siya. Gusion side lanes, pwede. Kasi pwede mong spam mo lang yung ultimate mo Actually, daggers dun sa lane. And other heroes that have that immediate clear dun sa siege minions. Napaka-importante ng role ngayon sa meta. Yeah. At kita nyo din, yan din yung dahilan kung bakit yung mga bans ngayon, yung mga bans, di ba? Tamos for the fast year. Khalid as well. Like, yun yung pinaka nagiging focus ngayon ng mga teams. Right. Tanggalin mo yung mga high sustain na kayang mag-clear ng mabilis, instant wave clear doon sa side lanes at pwede natin gawing patas yung labanan. Makes me really think na baka goods na kay Therese lang ngayon. Feeling ko lang. We'll see. Pag-usapan natin yan. Dati, nung isang araw yata, nag-theorycraft tayo. Therese arrival, pwede. Could be. Pero arrival's not being favored by teams recently. Gusto ko yung mga napag-usapan natin ng isang araw. Masyadong maliit nga naman yung map para maging effective yung arrival ngayon. Yung nerf na arrival. Kasi yung arrival before, yun yung imba talaga. Ang bilis ng cooldown. Yes, cooldown and yung actual na buffs mo when you go down. It's really good. Pero ngayon, hindi talaga. Hindi masyado. No? How about the other hero adjustments dito? So far, nakita natin yung Alice. Bakit parang mahina yung Alice? Even when we felt na maganda yung lineup kanina. Yung actual hero eh. Was it because of the itemization lang? Or
Humina ba talaga ang Alice? O, kasi feel ko lumakas eh. Lumakas talaga siya. Pero pansinin mo, madalas ding walang mana yung mga Alice kanina. Yung Alice na nakita kanina. Naging problema yon because if you run out of mana tapos wala ka pa nung full mana region items, pabalik-balik ka din sa base. That's right. Malakas ka mag-clear. Pero yun na yun. Pagka-clear mo, your mana is a problem. So, baka yun yung kailangan gawing fix sa Alice, yung itemization din, no? And kanina naban yung Alice. Sayang naban yung Alice ngayon. I'm really excited to see the win rate of the Alice after the patch. Kasi yung post-patch, yung kailangan na data na kailangan natin eh. Diba? Yeah. So, I wish that we see more Alice para makita natin kung nag-improve ba. Mas maganda kaya nga to or talagang napalala lalo. Actually, kasi fair point. Yung Alice dati, bato mo lang yung ult mo, pindutin mo lang, okay, yun na yun. Okay, Yun na yung mana. 40 mana, 100 mana, ilan man yan. Yun na yun. One time lang. Tapos cooldown na ulit. Habang nagko-cooldown, bumabalik naman din yung mana, di ba? Pero feeling ko kasi yung Alice sa lane sobrang lakas eh, sa side lanes eh. So pwede din. Hanggang ngayon. Or a lot of nerfs na dun sa Chango but it seems like teams are still picking it up at mukhang Eagles pa rin ang Chango so far. Hindi ko alam bakit pick up pa rin siya. Pero it's still there eh. Hindi naman nabago yung ultimate niya eh. So masakit pa rin yung ult niya. No? Again, this patch is very impactful talaga. I feel like nabago niya. Si Atlas, wala nang Atlas. Yeah, goodbye Atlas. RIP si Atlas. How do you feel about the Granger naman? I mean, 3 times na yata kita tatanong dito, even dun sa pabasa natin na live. Granger, ang ganda nung change with the damage, but it seems like no can do pa rin. Nakakatawa kasi exe hero din yun dati. Diba? Oh, that's right. So, sayang yun. Feeling ko pwedeng ibalik ng exe yun eh. And then, malay mo next game. Pero, these kinds of changes on Granger are less noticeable, I think. Nagiging mas mababa yung impact ni Granger just because the items themselves, if you want to be a strong Granger, feeling ko kailangan mo nung jungle knife, yung retry. The machete. Yeah. Oo, kasi pag wala ka nun, yung bawas mo sa jungle, parang ang tagal mo mag-clear. Kasi single target ka rin eh. Single target kasi. That's also true. So, daming changes ngayon. Now, si Uranus, pag-usapan natin yung mga heroes sa game ngayon, Uranus talaga. Consecration nerf, 6 seconds tumagal yung niya. 6 seconds na pinatagal lalo yung cooldown. It seems small, pero pansin mo, medyo mas mababa talaga yung uptime niya sa lane. That's true. Maliit siya pero ramdam, kumbaga. I mean, for me personally, being a Uranus player, hindi nabawasan lang naman yung long drawn team fights capability mo. Pero in a sense, hindi naman din nawala eh. Kaso, problem is, how impactful are team fights ngayon? Kasi parang nafe-feel ko na yung mga team fights ngayon ay mas centered na sa objectives. So, malapit siya sa turtle. Tama. Lord? Hindi na nga super priority yung buffs eh, for some reason eh. Nakita mo, dinedelay na nila talaga yung buff eh. That's right. We will see though that they are looking for more turtles. And hinahanap din nila yung Lito Wanderer. Yep. Hindi masyadong pansin nung isa lang yung Lito Wanderer. Hindi na siya masyadong natitignan ng mga teams natin. Pero I think big deal nga yun eh. Pinag-usapan natin yung sa Lito Wanderer. Sabihin natin level 3 kayo pareho, nag-agawan kayo yung Lito Wanderer. Yung mga kuha level 4, level 3 diba? ka pa rin. Tapos babalik ka ng lane. Yeah. So advantage pa rin siya. So I hope makita din natin mamaya yung impact ng Lito Wanderer, the change wala nang mana wala ka ng fountain na walking. Wala ka ng walking fountain. Walking grass. Sayang. Wala nang regen for the health. Pero yung move speed, I think being utilized pa rin by our players. So tignan din natin yun. Mga maliliit na bagay, pero magandang panoodin with our teams. Like I always say, yung fact na isa na lang yung Lito Wanderer every instance makes us think na importante siya kasi isa lang siya. Yun eh. Parang pag nakuha mo siya sa kalaban mo, edi wala yung kalaban mo nun. No chance, walang bawi. Kumbaga. Walang bawi, oo. Ako mabilis, ikaw hindi. You can see top lane. We're back in the game. Yep. Positioning mula dito sa Execration. I kind of feel na hindi rin ganun kaganda yung defense ng Blue Fire dito apart from the Chango. Pero naulit dito si Secret. Although, that's a Uranus Consecration. At yun, di mo, napagamit na siya ng Consecration. O gano'ng katagal mawawala yun? 6 seconds more. Diba? Laking bagay. Laking bagay nga din talaga. Lalo na sa mga pokes. Yung Chakno, speaking of pokes, ito. Yan na, nag-ult na si Zas.
si Zasco, medyo under tower siya. That's good. You can keep your defense tight. Huwag nyo lang ibigay yung Torre. Okay lang, sige, ma-pressure kayo. Wala din naman masyadong jungle camp, so you're not losing that much at this point. Naku po, nagamit na yung Meteor Shower dito ni Chu. But there's still a big fat wave. Chakto, tumalon. Nahuli yung isa dito. Fuzakin might fall. And indeed, he will. Combo mula sa gusyo ng Donuts. He's ito sa kanan. Naku pa na wave the Dragon para sa double kill. And now they'll get the third in the middle. And EXECRATION, binigla ang Blue Fire. Hindi man lang nakareact. Hindi naka-react, man. Hindi nakapagbitaw ng skills. Chakno na naman. Tumalon dito kay Chu. At sabi ng EXECRATION, wala na tayong pakialam dyan. Pero trying to push. However, there is going to be that Meteor Shower to clear the mid lane. Pero sa mabilis, EXECRATION nakakuha pa ng 2 Torre. Lord naman yata yung susunod nilang kukunin. Tanggalin natin yung 15-0. Yun na lang yata yung target ngayon ng Blue Fire. Huwag naman 15-0, man. Palamusin naman natin ng may kills. I think it's a big deal. Although it's not a perfect game kasi nakakuha naman ng tower yung Blue Fire. But still, di ba? Yeah. It's not ideal pa rin for Blue Fire. Now, nawawala na ng dahan-dahan yung win condition nila. Napaka-imposible na para kay Limbs on the Karina to get multiple kills, multiple resets doon sa ultimate niya. So, Yeah. man, this is getting harder and harder to... Sadly, sadly. it's really hard one. Chakno jump, tumalon, at yun, nahuli, kinombo, walang takas ang ating Zask. I wonder kung paano ang interaction ng Electro Flash sa ulti ni Yisun Shin. Siguro si Mr. Electro Flash Manjin ay explain Sana sa atin masagot ni mamaya. Manjin Sana sa masagot atin. ni Manjin. Oo. Ano yung interaction nun? Ngayon, po siya ang EXECRATION with the Lord. Chakno tumalon, sa likod ang kanyang gustong kunin. Pero sabi ng Lord, wala, base na lang. And dahil sobrang lambot pa ng base, malakas pa kayong Lord, the EXECRATION takes this victory.